Barkadong pampaborito. Sa iprograman mangiter nadalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbali at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay naringalan Lunes hanggang Biyernes DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Liknaay Babalay. Cuarenta y 5 minutos kasumpalan alas 7 at kabuasan. Kasumpalan nyo na kangal na saray makapalikot tiran na musika pamunas na saray ingungot tan gunigon at bilay wadjala sa programan may paruntal na saray impormasyon balita yan nagagawad kaliber-liber na luyag na Pangasinan bansan Pilipinas yan na saray balita da biyagtaaw. Programa na may paruntal met na saray peteg-peteg dan matuan likna ay balay. At sabayin tila ada bulan na Mayo 2026. Yan aspeto technical engineer Nexon Dakal. Kalop kantabayo balet amigo yo RJ Beray Jimenez at your service always. No attack. Walang nangyaring pag-atake. Katutan so papaway da investigasyon na sa NBI, investigasyon na sa PNP, kana DOJ da sa tay agawan na paultugan ditan da sa Senado. Impamputok na paltog hanggang pumet sunak na yan no attack hanggang po'y ginawan impanatake kasaya involved ditan da sa investigasyon tan findings sa NBI o sa DOJ Department of Justice sa PNP, Philippine National Police, dan sa Department of the Interior and Local Government o DILG, walang pag-atake at bautan na sa NBI, karembol ditan dan sa USAA, dan sa Senado. Romnira na impormasyon na balita. Malalaya lead na NBI da sa whereabouts anan speaker na Senador Bato de la Rosa. Mitan. Pero hindi sinagot ni Idol Robin Hood Padilla direkta yung mga tanong sa kanya ng media kung kasama nga ba niya na umalis sa Senado at sumakay sa kanyang sasakyan na Toyota Fortuner kulay puti si Senator Bato de la Rosa nang lisanin nito ang Senado dyan sa Senate Building sa Pasay. Di rin na sinagot kung alam niya kung nasaan ba si Bato de la Rosa. Yan. Sige, mamaya, likdaan ninyo. Kasabiyo, ada panamaglay na saya na programa. Text line tayo, 0945 1834352.
napalaisla susaray man-operate na PisoNet sa syudad na Dagupan. Kumpalan niya man karoon na ho ng visa yung city ordinance patungkol ho sa pagpapalis sa mga PisoNet operation ng PisoNet dito sa lungsod ng Dagupan. Mamaya po yan. Aron nira na impormasyon na balita yendan na dalan. Na nayari kayon na may pasabi na saray liknaan nyo. Kasi na agla na puspon so barangay election. Sige, gabayo, tuloy la. Comelec, so tuputan mo, Engineer Nixon, okay na kami. Naka-prepare na kami. Preparado la. Aso sa Comelec at pangkandak na election noong Nobyembre 2. Arom nira na balita. Wala lara so mangukal nasaratay impalagay da nabungda dita na da karukuyan na satay highway at tunton nya wala da say gilig na ilog. Kanyan na medyo undudo ko ila so abandag ko ya ilog da satay aparte na highway na barangay tunton dita na balay na linggayan. Dan may sangkatibayan niya dike. Flood control dike. Ay panaon ni na Amerikano na ginawa data niyang gadnata nagni apingpingan. Aratan so dike. Aratan so napag yaligan na saray kontraktor natan. Dasayay panaggawa na dike panamber na say danom tateng tanagagi. Siyempre no panahon ni Amerikano di pass away lara may nanggawa na program of work nanggawa na sa engineering design dasatan niya bitlan na dike no makapasyarkitan na nangyutan. Dita na dapatek na opisina na simpel kulinggayan. Marap kay Dagupan, arap kayo da parte na kawanan nyo na nangyutan. So satan niya tutukuyon tayo na flood control dike katatang tanagagi gawad simento ay talagan matibay. Speaking of matibay, hindi matitibag ni matibag ang Senado. Nagpapatutsadahan. Si Senador Senate President Alan Peter Cayetano. Si NBI Chief Melvin Matibag. Under my watch, quantum kyan na. Senador Peter Cayetano, hindi matitibag ni matibag ang Senado. Diba? Hindi matitibag ang Senado, quantum. Pero sa kwanan matibag under his watch as Senate President, meron din ho siyang command responsibility doon sa sinasabing putukan dyan sa Senado. Sige. Ay, buhay. Arumira na impormasyon na balita. Dapat na maglay na saya na programa telik na ay balay. Happy birthday insan Ray Tigno. Dita na da Barangay Caloocan Norte da balay na Binmalay. How old are you, insan? Sa ikwanan insan Philip Tigno, 69 mula. Balibalin numero, insan
Pero mabisbiskag ni si insan ko. Senior citizen ka lang na bayag manaya. Di walalay pension mo. No birthday natan to natan May 20. Ni terdalamay kindita na birthday gift pada saray non-birthday na Enero, Pebrero, Marso. Kung sublay la so Abril, Mayo, June. Natawayan mo mat insan. So sata niya panangaro manlalapod sikiran senior citizen na sa LGU Binmali. Insan na Ray Tigno. Happy birthday. Yada detalye na saray balita impormasyon na tatang tanagagik at talagan kwan na NBI o kwan na DOJ say PNP tan DILG ang gapoy agawan na impan atake tan da say Senate building at sa may palabas Yasimba kanya na ramay involved atatang tanagagik at nayari na sikara sa unarap da say kaso lad sa ramay miyembro na Office of the Sergeant at Arms o SAA ay armado bagadan na warning shot na nagawa so putukan blues dita na da sa Senado. Aaralan la na sa DOJ so pangisigap na kanepegan iran na kaso 44 basyo na bala so naladtan na sa investigating team loob na Senado insan amaya pamay bala pimutok kimmenad sa salming at nanlapud loob. Kanyan na papalutan ni so investigasyon managot ang dapat managot sa nangyaring putukan na yan sa Senado. Pero sabi naman ng mga kababayan natin na yan ay parang palabas lang. Pero yan po ay ating hihintayin kung ganun nga ba ang nangyari. Base na rin sa patuloy na investigasyon ng DOJ, ng DILG at ng Philippine National Police. Kaya sinuspindi na pala si Mau Aplascano. Siya yung head ng Sergeant at Arms Security diyan ho sa may Senado. Siyempre pag-aaralan kung sino ang sasampahan ng kaso, although yung agent ng NBI nasampa na ho ng kaso at nakapagpiyansa at nakalabas na rin. Kaya ito ngayon yung mainit na banggaan sa usapin patungkol sa nangyari na yan sa pagitan. Kaya nagkakasagutan nga itong si Senate President Alan Peter Cayetano at itong NBI Chief na si Melvin Matibag. Untuloy tayo ada programa na likna ay balay kasumpala na pigaran makanan taymano malalapod saray manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito.
Parad Aliguas, tan Arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa, patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Luboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jad Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Sa ipatuloy na programa na Likna ay Balay, kaulob kantabay ni amigo yo RJ Jimenez at your service always. Dan nadyad Speto Technical Engineer Nexon Dakal. Good morning, da saray duberang titan da magsaysay public market jada Balay o jad syudad na Dagupan. Dana saratay dumarangal titan da public market da Balay na Lingayan. Makmaksel so radyo dadtan. Mr. Jong Iscanyo, good morning. Dana saray kabaluyan to jaya da saya Kalasyaw, Pangasinan.
Malikat, iraya kabyangan na saray drivers, titan da saya balay na linggin, iray tricycle drivers ha. Kaniter damot lamay ayuda. Ay 5,000 pesos sa munog at nalilingo. At syempre, kabatan tipa so nansumpalan na satan niya distribution dakina na Councilor Jonathan T. Ramos. Si Kato so chairman actually na sa Committee on nalilingot transportation mamubun ba na sa rayay Toda dita na dasangguni ang bayan. Good morning Councilor Jonathan T. Ramos, sir. Good morning, Sir RG. Tan saray kabyangan dita na istasyon. Yes, good morning sir. Sumpala sa may distribution na ayuda para dasarat ay tricycle drivers dita na councilor. Tama po kayo dyan, Sir RJ. Tapos na po yung pagbibigay ng tulong sa mga katoda po natin dito sa bayan ng Lingayen, na kung saan ay sila po ay nakatanggap ng 5,000 sa gobyerno. At ito ay siyempre natutuwa sila dahil mayroong panggas yung mga katoda po natin, Sir RJ. Bagamat na medyo may mga lapses, Sir RJ, dahil yung yan, tama, yung 2,700 sana tatanggap dito sa ating bayan ay around 2,400 lang ata ang nakatanggap, Sir RJ, dahil yung iba wala sa listahan kahit na Kompleto naman. Kompleto ang requirements. Yung iba naman ay hindi nakapag-submit ng requirements, kaya yun ang dahilan kung bakit hindi po natin na kumpleto na mabigyan ng 5,000 doon sa fuel assistance ng mga katoda natin dito sa bayan ng Lingayen, Sir RJ. So, kumpleto sila, nasabi nyo, kumpleto sila sir naman sa requirements, pero ito ba'y hindi nasama sa listahan o nawala lang? Ano hong may pag-asa pa po ba na may habol, Councilor? Actually, nitong Monday sa aming session, Sir RJ, yan ang aking iimbestigahan at ipapatawag po natin yung in charge doon sa encoder dahil ang katulad ng Barangay Malimpag, Malimpag Toda, ay ibinigay nila yung mahigit 100 na members ng Toda na kung saan ay kumpleto naman ang kanilang requirements, pero ni isa ay wala pong nakatanggap. Ay, kawawa naman. Sila po ay dumulog sa aking opisina para ipabot yung kanilang concern at ako po ay nanawagan sa MSWD sa ka-licensing bakit po ganun ang nangyari. So ayon sa mga ibang info, ang mga nag-incode ay ang mga OGTs natin. Ay, nako. Kaya papatawag po natin yung in charge doon sa pag-i-encode kung bakit ganun ang nangyari, Sir RJ, kasi sayang din, no? Yes, oo. Yung 2,700 na katoda po natin na sana ay matatanggap, kasi ang aking sinabi nung pinatawag ko sila, Sir RJ, ipasa lahat ng pangalan at yung control number na yan na 2,700. At habang pinapakumplito yung mga requirements. Pero yung iba naman, Sir RJ, ay hindi na kumplito, kaya yan ang isang dahilan kung bakit hindi nabigyan lahat. Yung iba naman ang na-complain, kumplito ang requirements pero wala ang kanilang pangalan. Pero ang talagang most affected, Sir RJ, itong katoda po natin sa Malimpag, na kung saan ay 100 plus. Wala ni isa ang makakatanggap, pero wala silang natanggap ni isa. Ay, nako. Yan. So, Okay. sa Lunes, Sir RG, ay dudulog atin sa aming patawag ang lahat ng mga members ng TUDA na kumpleto ang requirements pero hindi nakasama sa listahan.
Yes, oo. Mabutit nandyan kayo, Counselor, na talagang tututukan po ninyo yan at ipaglalaban po ninyo yan. May kasabihan nga, Counselor, na mabigyan mo na yung hindi dapat mabigyan, wag lang yung dapat mabigyan ang hindi mo mabigyan, di ba, Counselor? Tama ka dyan, Sir RJ, no? Actually, nung nagkaroon na ng schedule yung payout, Mhm. 1 week bago payout, ako na po ay nanawagan sa mga katuda po natin Mhm. na tignan ang kanilang pangalan para kung sakaling wala ang kanilang pangalan ay baka mabigyan pa ng solusyon at may habol. Mhm. Yung mga iba gumawa naman at may mga wala sa listahan na naisama, Mhm. pero yung iba ay talagang wala. Mhm. So, mayroon akong nakikita, Sir RJ, na lapses talaga doon sa mga nag-iingkod ng mga pangalan ng Mhm. mga katuda po natin. Kaya yan ang aking iimbestigahan sa aming sesyon, Sir RJ. Siguro, Counselor, lesson learned na yan, ano ha, na pagka mga ganyan, sana wag yung mga OJT natin ang mag-encode, di ba? Kasi nga, OJT on the job training pa lang ang mga yan, Counselor, di ba? Tama kayo dyan, Sir RJ. Mm. Dapat ang nag-i-encode dyan yung mga talagang regular na empleyado at titignan lang, no, mag-observe yung mga OJTs Yes, po natin. oo. Yan dapat ang kanilang papel, pero baka sila ginamit, no? Mm. Siyempre, mga baguhan yan. Yes. No? At ang aking panawagan, actually, Sir RJ, kasama si Councilor Norman Doroteo, Mhm. maging ang ating Vice Mayor, si Honorable Vice Mayor Crisostomo, Mhm. at itong si Attorney Gab Macaraag. Abogado yan, oo. Oo. Na ang aming panawagan, Sir RJ, huwag na nilang masyadong higpitan yung requirements na yan kasi Mhm. yan naman ang hanap buhay ng ating mga katuda. Yes, oo. At yan po ay galing naman sa National gobyerno, government. no? Tama naman, tama National naman. government. Mhm. Alam mo, Sir RJ, sabi namin ni Councilor Norman Doroteo, saka si Vice Mayor, saka si Attorney Gab, Mhm. pati yung mga kolorum, Sir RJ, dapat mabigyan din ng pansin pag ganitong may crisis, no? Kasi itong mga kolorum din ay yan din ang kanilang hanap buhay, Mhm. no? Natawag sila na kolorum dahil Hindi wala nakarehistro, silang, parang ganon. control number. Yes, oo. No, pero itong inilabas po namin kasi kami po ay naglabas ng o maglalabas ng 100 na control number. Mhm. Ang priority namin ay yung mga kolorum na tinatawag. Yun talagang naghanap buhay naghahanap buhay. bilang tricycle Pero, driver. Oo. Kolorum dahil walang maibigay na control number, Mhm. Sir RJ. Pero Gusto yun naman ay nila regular. pero wala, oo. Opo, yan ang kanilang regular na hanap buhay. Kaya baka magpasubmit na ako next week lahat Mhm. ng pumapasada na kolorum dahil sila po yung ating prioridad para magiging legal yung kanilang paghahanap buhay sa ating bayan ng Lingayen. Kaya yun ang aming panawagan, Sir RJ. Ipasa lahat yung 2,700 na pangalan. Oo, tama yan, oo. Nafe-feel ko yung liknaan nila, parang mililiknaan na siyempre at ay kumplito ka na likna ay na papeles, dokumento, tapos wala ka, matatanggap, di ba? Ang sakit mo. Duga kayo na, Sir RJ, kasi siya kasi abayaga mo ng tricycle. Oo. Kaya naantag sulik na nasaray katuda tayo. Kanya na manipag mo laba, si katayo mamumbo niya, si katayo magantay lik na andaan. Yes, oo. Kayo chairman na Mantoda. Opo, transportation. Yeah, tama yung sinabi ko. Kaya tinututukan po ninyo yan na councilor, ano ho? Yes, tama kayo dyan, Sir RJ. Actually, kaming mga members ng committee, kasama si Vice Mayor GM at Councilor Norman, Councilor Macaraag, ay pinag-uusapan namin lagi kung ano ang pwedeng
maitulong pa sa ating mga katoda dahil siyempre Sir RJ, Mhm. malaki yung ambag nila sa Yes, ating bayan. oo, tama no? kayo dyan, oo. Likna na baloy ako Yes, correct, oo. kung wala tong mga ito, baka pati yung mga turista natin apektado. Yes, oo. Oo. Riding since public, na- apektado, oo. Opo, since na sila ang tumutulong sa ating mga kababayan, dapat lang ibalik din natin yung tulong. Mhm. Oo, medyo teka, naputol. Itong Anle Call. Okay, ito. Medyo naputol, Councilor. Pasensya na sa Anle Call. Okay lang po, Sir RJ. So, yan ang aming concern lang din, no? Since na itong mga katoda po natin, Sir RJ, ay talagang sila ang tumutulong sa ating mga kababayan na magbigay serbisyo. Dapat lang na kung may ganitong pagkakataon ay sila yung ating prioridad at talagang dumaan yung crisis dahil sa pagtaas ng gasolina, Sir RJ. Okay, so with that, thank you, Councilor, at parating natin yung concern na yan at huwag mag-alala itong ating mga tricycle drivers na hindi nakakuha sa ngayon at alam ko ipaglalaban nyo sila, Councilor. Yung mensahe po natin sa ating mga kababayan. Okay, so sa ating mga kababayan dito sa bayan ng Lingayen, bilang inyong councilor at representante sa committee na ito, kasama ang aking mga members, Councilor Norman, Councilor Gab, at ang ating Vice Mayor, ay paglalaban po natin ang inyong karapatan dahil alam ko po na kayo po ay tumutulong sa ating mga kababayan. Kaya huwag po kayong mag-alala, gagawin po natin ang ating makakaya na naway mapasama kayo at maibigay yung tulong ng gobyerno about sa fuel assistance. So maraming salamat sa ating mga kababayan. Mag-ingat po tayo sa init ng panahon. Ito po ang inyong counselor, ang Mr. Gulay ng Lingayen na nagsasabing ang gulay ay pangpahaba ng gulay, Sir RJ. Yes, thank you, Councilor Jonathan T. Ramos. Tama nga naman, na ang gulay ay pangpahaba ng buhay. Kaya nandyan si Councilor Gulay Jonathan T. Ramos dyan ho sa bayan naming Lingayen. Mabuhay po kayo, Councilor. Medyong bagasubagok. San La Socia, miyembro na sa toda, kompleto papeles. Yamanlikot na kalamor, yamakawat na sa fuel subsidy. The amount of 5,000 pesos. Nisakay ang kapoy akala, dito na barangay Malimpot. Nako, dahil sa lapses, dahil sa pagkukulang, hindi na-encode yung kanilang mga pangalan. So, lesson learn yan. Wag hong ipagtiwala sa mga OJT kasi on the job training nga yan dapat mag-observe lang o kaya i-double check nyo naman. So, bayaan po ninyo kayong mga tricycle driver, tawatan si Councilor Jonathan T. Ramos, Chairman na Committee on Transportation na Sangguniang Bayan. Aditan na balay na Lingayen. Si Katoy Mangilaban. Si Katoy Mangikungkung dasatan niya problema. Imbestigaan, tapyan agla na ulit. Kung paano nayari na ihabol mo ni, wag mawala ng pag-asa tulad nga ng mga naobserbahan ngayon. Noon, DSWD Secretary Gatchalian, na may isang dapat tumanggap ng ayuda na yan, talagang kompleto rin sa papeles. Nung nag-viral yung kanyang video, inihabol na ibinigay. At tama nga naman si Councilor Gulay, na may pundo naman ang gobyerno para po dyan, bigyan nyo na lahat ng naghahanap buhay yung ating pong mga tricycle drivers. At mayroon po kayo dyan at talagang kung ang namumuno mayroon hong pusong makamasa. At dating ayon nga sa kanya, nasubukan din yung naging tricycle driver. Di ba? O di alam niya yung liknaan ninyo at ayan, madadagdagan yung prangkisa para ho sa mga
tricycle drivers po natin dyan sa bayan ng Lingayen. Mga 100 yung madadagdag. So mabuhay po kayo sa ating mga sangguniang bayan na members sa bayan ng Lingayen at sa kanilang Vice Mayor Kevin GM Crisostomo. Yan. Sa iba pang impormasyon na balita, dito ho sa lungsod ng Dagupan, talagang pinanday, ginawa sa isakaya ordinansa, pangibawal na sa operasyon na pisonet sa siyudad na Dagupan proteksyon at saray walad kalangwaran. Kasumpalan niya saya at na-publish man na magkaroon ho ng bisa sa tulong ng ating mga barangay officials dito sa lungsod ng Dagupan ay papatupad na yung pagbabawal ng operasyon ng pisonet dito sa lungsod ng Dagupan na ang mostly affected ito hong mga kalangwaran at nililinaw ng ating mga opisyalis ng Dagupan na ito hong mga computer na tumatakbo lang o kaya nag-operate pag hinuhulugan mo ng piso. Yan. Kaya nga piso nito Samantala sa pagtaya naman sa STL, siguraduhin po ninyo na ang tinatayan po ninyo yung pong may authorization to operate o kaya franchise mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Kung mayroon pang mga nagbubukis dyan o kaya nagpapataya na sinusugal na nila, di na nila dinadala sa mismong bulahan ng STL na legal, wag na ninyong tangkilikin yan dahil pagka kayo ay nanalo, walang kasiguraduhan na makukuha ninyo yung inyong panalo. Dito sa lalawigan ng Pangasinan, ang may mandato ng PCSO na mag-operate ito hong Grand 88 Gaming Corporation. At si Parit ho yung Dagupan City. Meron din hong nabigyan ng prangkisa na mag-operate ng STL sa Dagupan City. Kaya pagka pinapanood ninyo yung draw na live ng Grand 88 Gaming Corporation, sinasabi po doon na ang draw na yon ay para sa Grand 88 Gaming Corporation para sa Pangasinan, puwera ang lungsod ng Dagupan dahil may sarili ding operasyon ng STL ang Dagupan City. Kaya tangkilikin natin palagi ang mga legal at huwag yung illegal dahil pag legal at least nakakasigurado tayo na sigurado rin ang ating panalo at protektado po tayo. Isang babala sa publiko, may kumakalat ngayon na nagpapatayang kabo at kubrador na iligal na weteng o bukis na ginagamit ang Lottomatic bilang sapin upang maging magmukhang lehitimo ang kanilang operasyon. Tandaan po natin ang mga sumusunod na patakaran ng pagtaya sa Lottomatic. Una, sa Lottomatic, bawal ang kabo o kubrador na nagbabahay-bahay para magpataya. Pangalawa, hindi gumagamit ng papel ng STL. Pangatlo, ang gamit ay makina o POS na naglalabas ng sariling resibo. Pang-apat, ang bola o resulta ay iisa lamang sa buong bansa at ito ay mapapanood sa official social media accounts at website ng PCSO. Hindi gaya ng ginagawa nila na may sarili silang live draw na illegal. Babala sa tumataya sa illegal na Lottomatic ay may panunugutan sa batas. Kaya mga kababayan, dito na tayo sa Grand 88, ang may lehitimong prangkisa na pinagkaloob ng PCSO. Po yung palaging paalala ng Grand 88 Gaming Corporation na huwag tangkilikin ang mga illegal na nagpapataya
dito sa lawigan ng Pangasinan. Doon lang po tayo sa legal dahil tayo ay nakakasigurado na pag sa legal tayo, panalo natin ay sigurado. Good morning, da Saray Dumarangal Titan, da Balay na Manawag, da Barangay Baritaw, good morning. Kada sa Bunuan Bukay, good morning. Daming nakikinig pala dyan at dyan sa bagong baryo dito sa lungsod ng Dagupan. Kalaranan sa iyong supply programa na PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Yada aspeto teknikal, kalubakan tabi tayo sa iyong programan likna ay balay. Ngap marom si Engineer Nixon Dakal. Yan, Engineer Nick. Sayada saya ang sublaya programa, talara na nyo likna ay balay, sunangalan balat natan, kalup kantabayo, amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Yalabata da saya programa tayo na likna ay balay, jadi stasyon tayo DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong